Hey guys! Welcome back again sa ating YouTube channel! Another day, another luto na naman. Kaya ngayon ay samahan niyo ako magluto ng isa namang masarap na pang na hindi kailangan ng oven. Dahil ang lulutuin pa natin for today ay cheesy mamon. At kung paano pa ito lutuin at ano mga ingredients na ating gagamitin, please tapusin mo ang video na ito para malaman mo. first, ay eh, pagaluin lang po natin yung ating mga wheat ingredients. Dito po sa ating planggana, eh, nag-add lang po ako dito ng tatlo piraso po ng medium size egg. Nag-add din po tayo dito ng margarine. At mag-add din po tayo dito ng iodized salt, vanilla, and brown at white sugar. Maglagay na rin po tayo dito ng 360 ml po ng evaporated milk at isa po mismo battle po ng royal. I-mix lang po ito hanggang po sa matunan na yung sugar at salt. mag a din po tayo dito ng 2 cups of warm water. Pagkatapos ay i-add na po natin yung ating 1 kilo po ng third class flour. Pwede rin po kayong gumamit ng all-purpose flour or din naman kaya ay cake flour. Nag-add na rin po ako dito ng 2 tablespoon po ng baking powder at 1 and half tablespoon po ng baking soda. I-mix lang po ito ng mabuti hanggang sa wala ng buo-buo. At para naman po sa complete ingredients at exact measurements po nitong ating recipe, please pakicheck na lang po sa ating description box below mag a pa po pala tayo dito ng grated cheese. Pero before pa natin i-add, ay salain po muna natin itong ating mixture. To make sure lang na walang bubuong matira at maging firm po ang kalabasan po ng ating mamon. Ayan, ito guys, sinala ko na nga pala. Nakalimutan ko pong i-on yung ating video sa simula po ng ating pagsasala. Buti na lang talaga ay naabutan pa. Uh -oh. Ayan, dito po ay mag-add na po tayo dito ng grated cheese. Sa cheese naman na gamit po natin ay idin lang. Nasa sa inyo na po guys kung ano pong cheese ang gusto nyo pong gamitin. At dahil po hindi po nagkasya po dito sa ating bowl yung ating mixture, kaya yung iba po ay nilagay ko na lang sa pitcher at sa ibang bowl naman. Ayan, pagkatapos po natin maglagay ng cheese, ay haluin na po natin ito ng bahagya para lang po may kalat po natin yung nilagay po natin na grated cheese. Ayan, okay na po ito. Kaya i-set aside lang. Dito naman tayo sa ating molder. Nag-grease lang po ako dito ng margarine. Pagkatapos po natin itong mag-grease ng margarine, ay i-add na po natin yung ating parchment paper. Ito na pala yung ating pang ibang mixture guys. Nilagay ko po dito sa pitcher para po mas mapadali po paglalagay po natin sa molder. At sa paglalagay naman po, huwag nyo pong masyadong punuin. Baka po umapaw. At dahil po wala po tayong oven, kaya dito po natin ito lulutuin po sa ating kaldero. Naglagay nga po pala ko dyan ng buhangin. Mga ang lalim po ng buhangin na nilagay po natin ay mga isang guhit po ng ating daliri. At para naman po maging oven po itong ating kaldero ay inapoyan po natin ang ibabaw po nito. Yung takip po sa ibabaw. Sa pagluluto naman po nito ay wala po tayong exact time limit dahil sa dapugan po tayo nagluluto at hindi po fair ang apay po dito. So I suggest guys na i-check-check nyo lang every 5 minutes kung luto na ba. Pero kung meron naman po kayong oven ay nakawag na po kayong magpakahirap. Sa oven nyo na lang po, lutoin. At ayan na nga guys, ito na po. Luto na po yung ating mamon sa kaldero. Tignan nyo naman guys, napakasarap po niyan. At nabiyak pa nga yung ibabaw para po siyang torta. Pero ang texture po nito ay mamon. Tanggalin ko lang po ito dito sa ating molder. At kung nagustuhan nyo naman po yung ating recipe for today, please let me know in the comment section below. At huwag kalimutang mag-like subscribe. Pag-click na rin po yung notification bell para lagi kang updated sa ating masusunod pang video. Ayan, ito na po yung ating mamon. Tignan niyo guys, napakasarap po nito. Maglalagay din po pala tayo dito ng cheese po sa ibabaw. At dahil po marami po ang ating naluto, kaya ibinenta ko po yung iba. Yan pong may asukal po sa babaw ay binenta ko po ng tag 10 pesos. At ito naman pong may cheese ay binenta ko po ng tag 15 pesos. At ito ay kinulang pa nga dahil ito po talaga ay napakasarap at napakalambot. Kaya ano pa hinintay nyo guys, itry nyo na po ito. Sobrang sarap. Kaya yan lang po. Thank you for watching. Bye! God bless!